Ayan po. Welcome po. Welcome No po man's sa land. live. In everyone's life. Well, to the great between. More power for your pursuit. The Mazda CX-30 2.5 Turbo. Sumisilip ako. Kabutoy sa pumapasok ako sa ibang live ng nag-i-invite ako kasi hindi na ako gumagamit ng tama si kagabi, yung si Amor na gamitin mo yung ninja mo, hindi ka naman makikilala, di ba? Bagay. Kaya sabi ko gagamitin ko na lang ang Ay, asa na yun? This is Zombie Mini Studio. Ayan, cha-cha-cha! Magpapatsi, bidang This is Zombie Mini Studio.
Welcome to the new PetSmart Treats Rewards. Collect points with every purchase. And right now, earn 2,000 points when you spend $20 or more on dog or cat toys. PetSmart, anything for pets. Hi! Welcome po sa aking live.
Sayaw mga choy, sasayaw mga choy. Budots mga choy, magbudots mga choy. Sayaw mga choy, sayaw mga choy. Budots mga choy,